Yo mga kasiaw, naami karon sa balay ni Master Tisoy. Kay sa tong gamon gani karon? Prank na to siya. Oh, so karon namin sa balay ni Master Tisoy naro. Yeah. So karon among i-prank si Master Tisoy nga muundang nami og Vlog. Vlog Sa vibes. tong Vines. oh, sa katipunirong siyaw kay amo po ning giplano kay murag boring naman pod. Lagi. Amo so sing i-prank nga ngundang mi kay agyan ng busy. Oh. Unsa kay itong i-prank siya? About sa Mga kapoy na ta. Kapoy na ta niya itong okay ka na? So let's go. So magbuhat mi isa ka namigo ko. sa kang dito brad. Makita ra dia, makita ra. Ha? So guys, yung lamig yung tulo guys. Dami aming kamera. So, let's go. Let's go na. Game na. In 3, 2, 1, go! Soy! Soy! Yan, binarman? Bilar mo na ikaw? Ha? Ano yung ikan din? Ah, barangay hall? Ingat ka sa mga oh, apa yung istorya nito sa kanina din? Istorya, no? Yunan rin po ba? Maligo. Ito ba na yun? Ito ba na yun? Ito ba na yun? Lagi lagi pang istupan lagi ka sa time ba? Hindi na. Kasi minabot diri. Wala mong question po na, wala ko gabi sa chat-chat. Lagi din. Ako na lang kang gusto na lang ka na musay. Kuan lagi naka. Hindi sa ganina, sa ganina nga. Undang na ko na sa video. Bain sa napusad. Bugay na kinako ni Gito. Una. So mula to lang ito dahil tanto pila ka kuan. Ang anak sa akong asawa. Kapoy din. Trabaho pa ko din. Naprito gatas ang bata, di mapilar din. Nagkuhan pa ko kanang kapay kanunon. Ito nga naka-decide po ko nga mag-undang na po siguro na. Kaya po lang daw sa mga video. Sa oras ko ba? What? Huwag yung bigyan sa mga video. Kwarta pa. Pagod na tinogin. Sige rin taga-video. Itong video, mula sila ganahay. Ang module, namunaan sila. Agyan na itong video-video na ito.
Ano, palayasan din ako. Kaya na Kaya sa galit ko siyang ginikanan o siyang mama. Sabi ko na nung, sige taga-video din. Tapos sa nilang Jol. Galing ko nga. Video-video din. Inikulit na ko no, may nonton ko nung dala kwarta. Ingat ko nga. Sa untaman nga, pagmiro ko nga, may pagsugod. Sabi pa. Ito nga, na-decide ko din ah. Nag-decide ko sila nga, mundang ko sila, doon silang budjol. Tahan ko ba, luhod ko din. Janti man sila. Pupod, nakikiy anak din. Baho ko karon. Alright, oh. ang pangundang ba sayang ba yun. Sundan na nato ni ato din ipadayon eh. Kasi mauna ni gihatag blessing din. Sabi atong Ginoo. Ayun, meron ko naman gud. Nagani upang gani tagtulog ka tubig. Di makatubig. Sige, padayon na siya. Ina di man yun na sigat sa day. So, dinilay lang linaw. Basta yun marag nato ang trabaho. Kuha. Padayon mo ko, pero hindi ko permanente ng dadlaw ta mag-shoot eh. Putol. Ang lang akaanin nila, kaya kung sa decision na nila, wala po na akong agdon eh. Gusto naman kung may kita na lang daw magbiling doon. Kay Ano naman na to? sayang kayo, nasugdan na ganin nato. Tapos, undang lang mo ka. Padayon natin. Sige, Kamu, bro, kung sa may decision ninyo. Pupulay kasi. inuman mi dito di inom yung juice. Pugnaw. Ipits lang o pugod. So, kung sa may plano ninyo. Pinagid. Ikaw rin, Bumubuan. Undang lang o. kung today tagang chance na bisag kuhan ba bas diyan karon mga isa ka bulan mo padayon na tuloy basta day taluyan ka ana po'y ganahan mo lang to sa tubig magana pa to transport basta lang no Hindi, kaya nakakita nga dyan ng kwan. Yung nagabito yun. okay mo tako ako ani sa inyong desisyon mura pud ako ba ikaw na nadagay mo bilhin ani diri soy ikaw na lang gama ang mga kuan magid na mo makaya Kasi po na kumakay o wala po niyo di. Ano naman po yun? Sayang kayo sa panahon. Kita na po yun. Karoon, sayang ganda. Wishlist na kayo nga po ang mga vlog na po. Para biyak po yung naganahan sa to ang vlog na to. Malinaw sila, mawalas pa sa ilang mga stress, hindi lang kagoon. Sa ilang pagbukat sa ilang kasing-kasing. Kita may nakapalitay nila. Nagkaroon. nakakuha ni mo undang naman po siguro kuha ni kay Ano naman yun? kaya ako mapilar lagi ko sa'yo din pagkabuntag sa'yo ko mo mata kaya kuya matagablaon din ang tipak ko kung padalikyat kay kala mo ko dito ka kuya kung matawa kaya ba? Say? Say? No, kaya lagi nito mo. Ha? Kaya lagi nito mo. Sige lang kayo mga bakanter. Wala na po po. Kasi hindi, makapagkante na po niya ganyan po. Sa kuwaw. Man, undang manikuan ni. Butang makabalik ako. Kaya lagi na yung dagan yung nalingaw ni mo. Hindi naman nga po mo. Hindi kita pa rin.
palit. Wala na ba lang ito ng nalilo pa. Wala na ba diyandak ka diha. Saging, sa araw dito sa barkada ko. Kaya nasa itanong na kutugat ko. Kundi tingnan na kumuha ko balik sa tinta. Mas minta daghan na kayo na. Ako, si sapot niya na din. Gusto kaya nga ito ang sabot ato. Yung kadagdag mo sa undang. Kuha na lang yung kwato bang dito. Mo lagi, pagkakamoy gamay. Trabaho ulit. Tapos ko para papalit gatas. O basta na sa dili pa karon, maubanan pa ka na. Hindi nyo lang sa mo din. Una ko ninyo din. Ano ko Kaya ra guro. ha? Di mo balik mo magkukuti ko. Naman. Dapat mga dito ang magdagan. Masoy. May plano ni Masoy. Kaya guro magpabilin pa ka. Bulag-bulag. Na, muna ko ninyo. Ha? Kuman. Kuman. It's a prank! So, na-prank mo na mo, wala. Pamatay na mo, kung nagkatawa magiging mo, nagkiyang po diya. So guys, ano ba na? It's a prank! Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so perfect. Sige. Dali sa ta. Tao? Di na kita mo kita sa kam.
Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so perfect.